Good morning mga Lodi. Nami sa Agtaw flyover o kangamunguta karon ay sa Tagum sa transformation. Kauban ako si Lodi Michael. Sige mga Lodi kay magbiyahe pa mi. Good morning mga Lodi. Akong kauban si Lodi Michael ng Yuyo Bikers. Lol, shout out! Shout out sa Trupang Sugal! Chilres kami mga Lodi. Wapo na kayo, butanganan na doon. Lagi. Ang ruta na mo kay sa Tagum transformation. Anami sa Lasang mga Lodi, approaching to Panabo. Akong Lodi ng Yuyo Bikers, Lodi Michael. Dukjon! Bike na Dukjon! Dok! Bike na daw, Dok! Busy si Dok kung kuhan, basketball. Tara, sige na, Dukjon ba? Hindi ko ba namin ano? Oh, powerful na si Dok eh. Nalami sa Panabo City, mga Lodi. Ilang kilometer ba rin Tagum doon? Gikan dire, Oo, gagawin ka ng Davao. kuhan, mga 50 kapin. Ang mura-mura. Nami sa sentro sa Carmen. Silang plaza. Ano? Plaza nila mga Lodi. Going ni sa Tagum sa transformation mga muruta. Kaban ako ang Lodi sa Yuyo Bikers. Si Lodi Michael. Friends kami mga Lodi. Don, shout out Don. Good morning mga Lodi. Diri sa amin sa Carmen sa mga karinderyahan. Tapay sa kinagulan. Aliksik. Akong kauban. Good morning mga Lodi. Approaching nami sa bridge Tagum mga Lodi. Chill rides lang mga Lodi. Anami sa bridge sa Tagum mga Lodi.
Nindot kay ilang kasada diri mga luti sa Tagum. Nindot kay ang mga punuan sa palm tree. Murag naa ka sa Las Vegas mga ludi. Mga ludi o. Nindot kayo. Good morning mga ludi, nalami sa Tagum City. Nalami sa Tagum City mga ludi. Good morning mga ludi, nalami sa Tagum Musikahan. Time check mga ludi, alas 8 sa buntag. Medyo init na diri sa Tagum mga ludi. Akong kauban, isa sa mga yuyo bikers. Isa na lang din, nabili na. Sana lang nabilin, hurong katalan. Si Lodi Michael. Nagkasabay na gyud. Sige mga lodi, kay mangita kami tindahan para mamahaw, dala na paniudtog. One eternity later.
Slowly kinrins ni. Masing asa na ruta ni. Okay. Good morning mga ludi. Nanata sa Trees Formation diri sa Tagum. O nindot kayo diri mga ludi. Ang ilang Trees Formation.